3. Go! Wow, thank you sa birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Mula dito sa Del Gallego, Camarines Sur. Mula dito sa Antipolo, Minalaba, Camarines Sur. Mula dito sa San Fernando, Camarines Sur. Magandang umaga, Bicolandia, at magandang tanghali mga ka-JFS. Yes, tama, tanghali na. Inabot kami ng siguro mahigit 2 oras para marating ang kinaroroonan namin ngayon. Panibagong araw, panibagong pag-asa na may punong-puno ng sorpresa at saya. Again and again and again, this is your host, Neshil, aka Ate Mitch, your JFS Sweet Surprise Ambassadress. At ngayong araw, bumiyahe kami all the way to Buhi, Camarines Sur upang surprisahin ang isang napakaswerteng nanay na magsi-celebrate ng kanyang birthday. Syempre, to the rescue of JFS Metals and Services. Excited na tayong makilala ang ating surprise nanay at syempre ang ating surprise sender. Pero bago yan, alamin muna natin kung ano ang mga packages na ihahandog natin sa kanya. Tcharan! So mga ka-JFS, as you can see, meron tayo ditong Jollibee bucket ng chicken. Meron din ditong spinach pizza, 2 box. And syempre, Raffles cake. Meron din ditong bubble balloons na may nakasulat na happy birthday nanay. Ang ating teddy bear na color red. And syempre, ang ating bouquet of chocolate na merong tumataginting na 5,000 pesos. At syempre, haharanayin siya ng ating surprise haranista na walang iba kundi si Kuya Gab. At dahil ngayon Christmas na, nakasuot tayo ng red. Alam niyo ba mga ka-JFS kung kailan tayo kauna-una nag-celebrate ng Christmas celebration? Yes, sinasabing unang nagkaroon ng Christmas celebration noong 336 AD. At ito ay pinagdiriwang tuwing Disyembre dahil para i-celebrate rin ang season ng winter solstice. That's our trivia for today. More of this trivia and more of these packages if you continue to support us by liking our social media account. Don't forget to like us on Facebook, Instagram, YouTube channel, JFS Metals and Services. We don't just create, but we also captivate. Kaya ano pag inaantay natin? Patuloy na nating hanapin ang bahay ni Nanay. Tara na, i-JFS na yan! Kasama namin ngayon, syempre, si Ate Odia, ang surprise assistant. At syempre, yan, si Kuya Gab. Mabuti na hindi natin nakalimutan kanina. So, ayan mga ka-JFS. Bumabiyahe na kami dito sa Buhi. At kanina pa kami siguro mga 9 o'clock umalis sa aming lugar. At sana matagumpay na namin mahanap si Mami. So, ayun mga ka-JFS, palagi ninyong i-subscribe, like ang aming mga videos. JFS Metals and Services. Tunghayan niyo ang aming surprise. Tao po! Tao po! Ay, may dayo! May dayo! One eternity later. Oh, magaling ka man, Mami. Red and blue. Bayan ko. Uy, pareha pa kaming share live. Mami, Merry Christmas po. Kumusta po? Tayo, ganito lang. Masaya ka ba, Tayo, Mami? oo, kasi nga napunta na tayo dyan sa Oo, Mami. Babuyan, galing Hong Kong. Oo. 35 years ko doon. Galing ka maming Hong Kong? Oo, so nag-for-good na ako. Dito na ako nabagsak sa Babuyan. Okay. Torture talaga. Talaga maming hilod mo yan, ano? Parang ganun kasi yung nung maliit pa kami, may palayan, ganun. Pero wala kaming babuyan noon. Ako na lang ang nag-ano. Okay. Mami, Oh, meron kami ditong ano bang tawag natin dito? Simple, oh, pero palaban. May Palaban? pasabog Ay, na ganun ba yun? sorpresa para sa iyo. ganun ba yun? Mami, ready ka na ba, Mami? Oo, wala naman ano eh.
Oh, Kung wala anong nang- surprise yun, eh, di tanggapin na. Oo, Para nandito at po least, mami ano. sa loob ang surprise natin. Joke lang mami. Saan ba yun? Dito tayo Ay, mami. dyan, Ayan, mami, bye-bye. lapit tayo dito mami. Oh, Dito ka sige. pa, ayan. At Mami, i-off ko muna marunong si... ka po ba mami magbilang? Nagbilang. Opo. Oo naman, ikaw naman. Okay mami, Oh. alam ko po. Ano po, mami, magbibilang po tayo. Oh, Dito ka sige. po, usog-usog ka po dito. Isag-isag na nun. Opo, Dito. baka po. Okay po, 1, Baka maano tayo. 3. go! Happy Wow! Thank you! Sa birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Mami! Ninya! Happy birthday po sa Thank inyo! you sa lahat. At kagaya ng sinabi ko, Mami, ikaw ay naka-blue, ako ay naka-red. Ayun na nga Magbibigay eh. po guys sa ating pambansang bandila ng Pilipinas, di ba? At Mami, dahil tingin ka po sa likod, tada! Oh, my Ayan, God. Mami. Mami, Oh. hindi lang isa, hindi lang dalawa, Oh. hindi lang tatlo, Ay, ang apat. dami pala. Ang sorpresa namin sa'yo dahil unahin na natin, Mami, tamang-tama sa pananghalian. Oh. Ang Jollibee Chicken Joy Jollibee. Bucket. Palapakan natin si Mami. At syempre, Mami, kung meron ka na maming pananghalian, mamayang hapon, meron ka din ditong merienda. Merienda, Pizza dapat. galing sa Greenwich. Palapakan natin si Mami. At syempre, Mami, kung meron ka na maming pananghalian, merienda, Wow. meron ka rin maming panghimagas na Raffabel's cake. Syempre, kung meron ka na maming ng mga yan, kailangan mo rin maming mayayakap mamayang gabi. Meron ka mami ditong teddy bear! At syempre, ang ating bubbles balloons na may nakasulat na happy birthday, Nanay, I love you. And syempre, mami, ito ang gusto kong hawakan mo po. Perero pala. Oh, Yes, mami. Ito po ang salap gusto yun kong ah. hawakan mo, mami. Oo. Ito, Oh, slowly lang tayo. sana hindi ako nag-read para hindi pares yung ano ko. Mami! Happy birthday! Meron ka pong chocolate bouquet. Hawakan mo po, mami. Thank you. Na meron tumataginting na 1, 2, 3, 4, 5,000 pesos! 5,000 Ayan, Thank mami! you. Mami, kanina po, mami, pumunta kami sa bahay niyo. Para meron ka na pong hint, alam, na isusurpresa ka. Hindi kasi, hindi pwedeng isusurprise lang ako. Alam mo naman, nasa field Oo. tayo lagi. Oh. Yes Siyempre, po. hindi naman ako makahanda man lang, Ah. kahit paano. Siyempre, magagalit talaga ako pag ganun. Kaya po Oo. sabi mo talagang... Oo, ano, sabi ko, mag-prepare hindi ka. naman sinabi na yung detalye ba? Hindi Yes po, sinabi. hindi sinabi yung Kung detalye. hindi, basta may surprise. Basta may surprise. Oo. So, magbihis ka rin, mama, sabi niya. Ay, wow! Kaya, sige, sabi ko, kung ako, ayaw ko na sana, sabi ko, matanda na tayo eh, sabi ko. Oo. Mami, if I ano po, hindi naman po sa pag-ano, Oo. ilang taon ka na po ba, Mami? 70. 70 ka na po, Oo, Ma'am. 70 na Talaga, ako Ma'am. ngayon. Di halata, di ba? Di halata na 70 na si Mami. Nangitim na dito. Yes. Naku. Mami, Oh. nabanggit mo po kanina na ikaw ay nag-abroad Oo, before. saan Saan ako? po yun, Mami? Hong Kong. Sa Hong Kong. At alam mo po ba, Mami, kung kanino galing ang mga regalong ito? Hindi ko alam Yun kung ang sino. hindi mo, Mami, alam. Oo. Kung meron kang isang hindi alam ngayong araw, naku, Mami. Basta dapat may darating, sabi. Yes. Magkakarol sa'yo, sabi Oo. niya. Yun lang. Magkakaroon kami sa inyo, Oo, Mami. pero sabi ko, anong oras? Yun na, yung oras na naman ang Oo. ano. Sabi, 8 to 9 lang. Ang aga naman, sabi ko. Dapat yun ba Ma'am. mga sa hapon na? Kasi, Ma'am, galing Pero pa at kami, least ayos galing ito. pa kami, Ma'am, ibang planeta. Kaya medyo na yun. late-late At kami, least Ma'am. ayos itong oras. Kasi Galing nga, kami, Ma'am, ng ano, alam mo Mars naman pa. yung mga, nandyan sa Yes po. bukid. Ma'am, ang mga regalong ito ay galing walang iba Marami kay- eh. Yes, walang iba galing ito kay Ma'am Mary Ann na Ay, mula kay rin Mary sa Ann. Hong Kong. Yes, Ma'am. Okay. Ngayon, Ma'am, Yeah. sabi mo po kanina, lapit ka pa dito sa akin, Ma'am, dahil Oo, kasi- napakaganda mo, Ma'am. Hindi Ay, alam na naku! 70 ka na, Ma'am. Meron ka po ba, Ma'am, naisabihin kay Ma'am Mary Ann? Nanonood po siya ngayon. Oh, Mary Ann, thank you. Unexpected na gift mo. Thank you, thank you.
Masaya ka po ba, ma'am? Masaya. Yes po. Kaya lang, ayun nga, laging nasa trabaho, kaya yung isip parang ganun. Ano po ba, ma'am, ang pinagkakaabalaan ngayon, ma'am? Ayun, sa tindahan, baboy ko, yung mga alaga kong mga manok, ganun, pato, ganun. Meron ka po ba, ma'am, kasama sa bahay na nandito po ngayon? Yun yung bata, anak ni Mary Ann. Lapit ka dito, baby. Halika na, bebe. Dito na. Ayan, Uy, ilang taon na po ito? 3 Ipakita ko years po, para old. makita ko Oh, yung mama mo. makikita. Anong message mo Nakita. kay Lola? Anong masasabi mo kay Lola? Happy birthday! Sabi niya po, happy birthday. Kanina pa yan. Oo, ang galing-galing niya magsalita. Kaya Narinig ko ang sinabi niya. Ay, kaya lang sabi niya wala pa. Kanina pa ako dito, nag-aantay. Doon yung kanina Tamang-tama pag alis Galing pa nila. kasi kaming galing pa planetang Yekok. Alam mo. Ay, Joke lang, mami. Medyo malayo-layo po kasi yung biyahe namin. oo, ayos Pero- naman. Yes, Pero kasi- mas ano sa akin yung oras din yung ngayon. Yes. Kaysa naman yung 8 to 9. Yes. Para talagang ano ako doon. Hectic yung trabaho ko doon. Saktong-sakto lang po, Sakto ma'am. lang ito. Dahil yung mga dadalo dadalhin sa hapon. May celebration ka, ma'am? Mayroon din kaunti. Lahat po ba Kahit imbitado? kaunti. Kasi nga, oo naman. Wow! Naku, Sabi alam na ko, natin yan. alalayan natin yung i-deliver, sabi ko. Yes, Kasi siyempre kulang. O hindi mo, ma'am, ito kayang dalhin lahat. Ang mag-isa. Exaggerated naman siyempre. Ganito. Siyempre may mga darating. Yes po. Yes, ma'am. Kapitbahay. Ma'am, ilan po bang anak niyo, ma'am? 6. 6. Lahat po ba kasama niyo sa bahay ngayon? Ay, anak ko, Opo. 3. 3 po. 2 babae, 1 lalaki. Nasaan po sila ngayon, ma'am? Yung eldest ko, nasa Hong Kong, lalaki. Tapos, yung pangalawa sa Nueva Vizcaya. Yung bunso ko, nasa Kuwait. Nag-ano rin, nag-abroad din. Si Ma'am Mary Ann po ay manugang ninyo. Tama No. po ba? Ay, napakabait naman ni Ma'am Mary Ann. Saludo tayo kay Ma'am Mary Ann. Ma'am, meron ka po bang mga mensahe sa mga anak mo, ma'am? Ayan sila, mga ano, kahit wala sila dito, ayos lang naman ako. Kaya wag silang mag-alala. Yes po. Ayos lang. Ako lang naiwan sa bahay nang magpurgod ako. Kaya ganun, ito kasama ko. Ilang taon ka po, ma'am, sa 35 years. Sa Hong Kong? Oo, kasi nga, 35 years. Oo, Saludo sa mga OFW. oo, 3 yung anak ko, di ginapang ko sila ng 3. So sa madaling sabi, ito na ngayon, at matanda na. Yes po, hindi naman- Sabi ng eldest ko, magpurgod ko na mama, swerte mo nga, hindi straight ka pa, ganun. Kaya sabi niya, siyempre, ayos yung buhay mo dito. Yes po. Huwag mo naman pabayaan, sabi niya. Gusto ko yung dati mo, yung maano ka, maayos ka sa buhay, ganun. Pero siyempre, yung trabaho ko nga, bagsak ako sa farming. So sa madaling sabi, parang upside down. Yes po. Ma'am, hindi naman po sa pagmamasama. Matanong ko lang po, meron pa po ba kayong asawa? Wala na. Oo. Wala na. Matagal na. Matagal na po siya. Mga 22 years. 22 years na, ma'am. Wala siya. Saludo ako sa katapangan mo na Oo, matapang ko talaga. naigapang mo ang mga anak mo. Naigapang Kasi ko hindi sila. po madali ang magpalaki ng mga 3 sila anak. Kaya God's will din siguro. Tanggapin na dahil para sa iyo yun. Ang saya-saya mo, ma'am, kausap. Kung mahaba lang ang oras natin, talagang Yun na nga aalam mo lahat ay Ichichika-chika kita, ma'am. Talagang masaya ka, ma'am, kausap, ma'am. Pero, ma'am, dahil ngayon pa ang araw mo, ikaw ang aming reyna, lapit ka po dito sa akin. Ang susunod po nating part, syempre, haharanahin ka lang naman po ng Ay, aming, ganun syempre. ba? Naranasan mo na po ba, ma'am, ang haranahin? Nung araw. Nung araw? Oo Sino po naman. ba ang nagharana, ma'am? Nung araw yun, dami Yes. talaga. Sunod-sunod ang harana. Ay, talaga naman sa'yo. Pero ngayon, ma'am, iba. Wala iba ngayon, na, ma'am. iba na. Kasi mamaya, ma'am, haharanahin ka ng aming surprise haranista. At syempre, ma'am, tutulungan ka namin na mag-blow ang iyong cake at Ay, kakantahan oo. ng happy birthday. So, magbabalik tayo, ma'am, ng ilang saglit. Love. And ayan, kasama na natin si Baby. Ano nga po Oo, ulit ang kasama. pangalan ni Baby? Cersis. Cersis. Medyo mahirap i-pronounce. Oo. Baby Cersis at si Mami Ninya na haharanain ng ating walang ibang may napakagandang boses na si Kuya Gab. Kuya Gab, take it away. Galing. Ay, may harana kami. May higit ka ba sa isang katulad
tulad mo, inang mapagmahal na totoo. Lahat ng kanya ang laging hangad mo, patawad ang lagi sa puso mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit pa sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang ibig at titig, pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo. Ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Lahat ibibigay, lahat gagawin mo. Ikaw lagi sa anak mo. Lahat ng buhay niya ang laging hangad mo. Patawad ay lagi sa puso mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit pa sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-isa, ikaw lang sa mundo. Ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Mami, kansorin sila ng naharana. Thank you. Magharana. Thank you. Meron pa tayo kung isa. Mayroon pang isa. O dalawa pala yun. Sa buhay kong ito, tanging pangarap lang ang iyong pagmamahal ay makamtan kahit na'y sandali. Ikaw ay pagmasdan, di kaya'y tilabay, walang hanggan. Sana'y di na magising kung nangangarap man din. Kung ang buhay na makulay ang tatahakin, minsan ay nadarapa, minsan ay dinluluhaw. Wag ka nang maninimdim, pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo Di mapagpaon na, Noy. Di pagodan na susita mo. Kita ka loob. Ako, si Tinda. Adi sa baloy. Adi sa baloy. Sa tindahan. Aking inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na Mutur. kaya Mutur. pangarap ko ay makamtan ko na. Sana'y di na magising kung nangangarap man din. Kung ang buhay na makulay ang tatahakin,
sana'y nadarapa, isana'y dinuluha, gaganang Talap yun, manibig. talilo. Pagkat Chikulit sa yan. buhay mo ay may Buka ka? nagmamahal Kuko pa na? rin. Kung na ikaw, aring gusto mo. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko ikaw ang pag-asa. Sa aking mundo may gagabay sa'yo. Ang tangi kong hangad, pagmamahal mo. May nagmamahal, aakay sa'yo. Aking ina, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na Alin? kay ganda. Pangarap Mamaya na. ko ay Amo? makamtan ko na. Pangarap ko ay makamtan ko na. Ayan, palakpakan natin si Mami. Happy birthday po. Thank you! Thank you so much, Kuya Gab, sa Thank paghaharana you, sa atin. Sarah. Mami, nagustuhan mo po ba, Mami? Ay, oo, ganda. Yes naman. So now, Mami, syempre, hindi kompleto ang birthday mo kung walang happy birthday. And syempre, ibablow mo pa ang iyong candle. A one. Candle. Sabay natin kumanta kay Mami. A one, a two, a three, go! To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yeah, Mami! It's your time to make a wish and then blow your Ay, candle. nako. Here po, Mami. Make my wish Ayun ka po, comes true. Yan. Diyan ka no, ya? Yan. Wish po, Mami. Mhm. And then blow your candle. Yun na. Tapos na. Yay! Happy birthday, Mami Nia! Birthday! Maraming salamat po. And once again, we wish you happy birthday, long life, and happy life. Sana. Meron Abuton ka po pa. bang additional message pa kay Ma'am Mary Ann at sa mga anak mo? Nanonood po sila ngayon? Siya, ganun nga. Ang ano, wish ko lang sila na ano, maganda rin ang buhay na ano. Tapos dapat hard work sila, mag-ipon dahil iba ang buhay sa abroad. Yes Kasi po. 35 years ako doon. Alam ko kung paano ang hirap. Yes So sa madaling sabi, mag-ipon. Yes po. Para at least pag umuwi, na may puhunan. Yes, Kasi yun ang the best ngayon, may puhunan kang Yes umuwi. po. Alright! Thank you so much, Mami! And happy birthday po ulit! Thank Sana you. i-maintain mo pa ang iyong smile kasi napakaganda ng iyong smile. Maraming salamat po sa patuloy na pagtutok at pagmamahal sa JFS Petals and Services. Mami, baby, sa bilang na 3, magbababay po tayo din, okay? 1, 2, 3, go! Bye-bye!